Hello mga province life, bakit nga ba hindi tayo nagbabaksin sa ating mga alagang manok? Yan nga, nagpapakain na tayo sa ating mga manok. Alamin mamaya natin yung dahilan kung bakit hindi tayo nagbabaksin mga province life. Yan yung mga manok natin, ulitin na naman natin yung mga manok Pinoy natin, ang lalaki na, yung mga itim na yan. Anak yan ng Black Australorp natin at saka basilan natin na manok. Napapakasigla ng ating mga alagang mga manok mga province life. Yun nga, ngayon nga ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba hindi tayo nagbabaksin sa ating mga alagang manok. Ito ang isa sa mga dahilan mga province life kung bakit hindi tayo nagbabaksin ng ating mga manok, dahil masisigla sila, malalakas sila. Dahil yan nga yung mga native chicken mga province life ay malalakas talaga sa sa mga sakit, sa sipon. Kung sisipunin man sila mga province life ay kayang-kaya lang nila. Pag nagkakahalak at yung may bula sa mata ay kayang-kaya nilang mabuhay mga province life kumpara sa siguro sa mga ibang manok, kaya hindi tayo nagbabaksin. Yung example na lang yung puti yan mga province life, yung puti. Itong itim na to, yung mga babae na itim. Yung itim na yan. Yung itim na yan at saka yung puti. Yan yung mga unang manok natin mga province life. 1 year and 6 months na tayong nag-aalaga ng manok. Nandyan pa rin sila mga province life, hindi nagkakasakit. Talagang matitibay itong mga itim mga province life, itong mga native chicken natin. Yan yung mga dahilan kung bakit tayo hindi nagbabaksin. Lalong-lalo na tong hari ng manukan natin mga province life. Yang pula na yan ay hindi yan nagkakasakit mga province life. Native chicken lang yan, hindi nagkakasakit. Talagang malakas ang resistensya niya. Itong nakikita natin ng mga native chicken dito, yan yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo nagbabaksin. Pero siguro mga province life, sa mga susunod ay magbabaksin din tayo kasi nga parami na ng parami yung manok natin. Meron na tayong mga manok na Rhode Island Red, Black Australorp, meron na tayong mga bagong sisiw. Yun siguro yun na mga manok mga ka-province life ay mas medyo mahina yung resistensya. Hindi gaya ng mga itim na to, yung mga native natin. Talagang matitibay. Napatunayan na yan natin mga province life, ilang ulan na, init, magkakasipon lang yan sila ng konti, gagaling na. Yung iba kasi mga province life ay namamatay, pero ito sila talaga ay matitibay mga province life, kaya yun yung isa sa pinakadahilan kung bakit hindi tayo nagbabaksin. Pero inuulit natin mga province life sa mga darating siro na araw, dahil parami na ng parami yung mga sisiw natin na Black Australorp, magkaroon na rin tayo ng Rhode Island Red. Yun yung mga mahihina, kaya kailangan talaga nating i-vaccine yung mga province life. Kaya malalaman lang yan sa susunod na mga araw kung magbabaksin na tayo mga ka-province life. At syempre lalong-lalo na itong mga crossbreed lang natin ng mga ka-province life. Napakaganda pa naman mga province life. Crossbreed natin ng Black Australorp natin at saka sa basilan natin. Kung nakikita nyo yung mga itim mga province life ay napakaganda mga province life. Yun yung iniiwasan din natin na baka magkasakit sila. Siguro kailangan na talaga nating magbaksin, lalo na ngayon tag-ulan. Kung napapansin nyo, basang-basa yung lupa mga province life. Yan yung nagpapaano sa atin na kailangan na nating magbaksin, dahil napakaganda ng ating mga alagang manok. Ayaw naman natin na magkakasakit sila. Kasi nga naranasan na natin dati, mayroon talagang nagkakasakit, mayroong namamatay, 5, 3 ganun dahil sa sakit. At alam naman natin na parang medyo mahina itong Rhode Island Red natin, saka mga Black Australorp natin, mahina sa panahon klima dito sa atin, kasi nga hindi naman talaga ito yung origin nila na lugar, lalong-lalo na at mas mahina sila pag tinamaan ng sakit. Kasi ang pinakamalakas talaga na manok sa mga sakit mga province life ay yung basilan, shamu, mga ganong klaseng manok, mga asel. Kaya dahil malalaki na itong mga crossbreed natin na manok Pinoy, ay kailangan na talaga nating magbaksin siguro mga province life. Pero yun nga yung sinabi natin kanina, yung pinakadahilan natin kung bakit hindi tayo nagbabaksin ay masisigla talaga yung manok natin. Pero hindi na natin hintayin yung darating yung araw na magkakasakit sila mga province life, kasi magastos sa gamot. Nagagamot naman natin sila ng Amtel, nagpapainom tayo ng Primoxil powder, pero kailangan na nating iwasan mga province life.
Kasi syempre gagastos tayo ngayon, pero sa susunod pag nabaksin na natin sila ay hindi na ganoon silang magkakasakit. Ang sabi ng eksperto na sa atin nung pinagtanungan ko na paano magbaksin, ay sabi niya ay yung mga nabaksin na manok ay nagkakasakit pa rin, pero pag ginamot mo ay madali na lang magamot, madali na lang silang gamutin. Kaysa sa hindi na baksin, gastos ka pa ng marami, ilang gamot pa yung ipapainom mo para gumaling. Minsan hindi na gumagaling kasi sobra sa gamot na at namamatay. Pero yung nabaksin na mga province life, kung sakaling dadapuan man ng sipon or ano pang sakit dyan, ay kunting gamot lang ay gagaling agad, madali lang siyang gumaling. Yun nga mga ka-province life, uulitin lang natin, yun yung pinakadahilan ng ating mga, kung bakit hindi tayo nagbabaksin sa ating mga manok, ay kung nakikita nyo ay napakakasigla nila, maganda naman sila, wala naman silang kaproblema. Pag dumadaring lang kasi yung mga uso ang sakit, ay tinatablan sila mga province life at namamatayan tayo ng 3, 5 ganon. Kaya saka magastos sa gamot, nabubuhay man yung iba pero magastos sa gamot, kaya kailangan na siguro nating magvaksin. Kailangan na siguro nating magvaksin mga province life, yun yung mapagdesisyonan natin kung okay ba yun na magvaksin na tayo. At dahil hindi naman tayo busy sa ngayon sa babuyan, kailangan na muna natin sigurong i-vaccine yung mga manok natin habang wala pa yung mga baboy natin, mga biik natin, kasi mahirap kasi mag-vaccine mga province life. Kailangan nakahuli lahat, nakakulong lahat, dahil hindi pa tayo busy. Yun yung gagawin siguro natin sa mga susunod na araw. Pinag-iisipan pa natin, pinaplano pa natin kung kailan yung tamang pagbabaksin natin. Yun nga yung mga order ng ka-province life natin na Madrid de Agua. 3 araw lang mga ka-province life, dumating na yung order na pinadala natin sa Agusan del Norte at saka Zamboanga, sa Liloy, Zamboanga. 3 araw lang, at kanina ay dumating yung order ni Aldrin na pinadala natin sa Luzon. 5 araw yung kay Aldrin kasi nga Luzon na yun siya mga ka-province life. Yung kay Aldrin pala ay sa Iba, Zambales mga ka-province life. 17 natin, August 17 natin pinadala mula dito sa Libak. Yan po yung sa LBC, na tanggap sa LBC Libak nung August 17. At ito naman yung dalawa ay natanggap na sa Zamboanga at saka sa Agusan nung 21 or kahapon or nung 23. Yan po yung ano natin, hindi natin matandaan, pero ilalagay natin yung resibo dito, yung tracking number kung anong araw. Yan, Agusan del Norte kay Boss Chester at saka kay Ma'am Lani Hukom ng Zamboanga Liloy. At si Boss Aldrin naman ay nakuha niya kanina. Yan na yung ano niya, yung sa LBC na natanggap niya na kalagay na sa tracking number na sa track and trace na nakuha niya na sa Camarines Norte. Yan, napakalayo ng pinuntahan ng pinadala natin mga ka-province life. Sa Iba, Zambales nga pala. Iba, Zambales, sa Iba, Zambales yung pinadala natin kay Aldrin, na dumating na yung padala natin na Madrid de Agua. Yun nga, at isa-shoutout lang muna natin si Chester, si ka-province life natin na si Chester ng nagtatrabaho sa ibang bansa, yung umorder sa atin ng Madrid de Agua. Shoutout sa iyo, at shoutout din kay Aldrin dahil nagpapa-shoutout siya dahil nakuha niya na nga yung Madrid de Agua na pinadala natin. Shoutout sa iyo Aldrin ng Iba, Zambales, at shoutout din kay Ma'am Lani Hukom ng Liloy, Zamboanga. Pero ito si Ma'am Lani ata ay nasa ibang bansa pa ito. Kasi nung umorder to siya dati, nasa ibang bansa pa siya. Iwan ko lang kung nakauwi na siya ngayon. Maraming salamat. Maraming salamat din sa patuloy na sumusuporta sa channel natin, sa patuloy na nagustuhan yung mga ginagawa natin dito sa ating napakaliit at sa napakamunting farm natin at saka sa channel natin. Yun nga mga ka-province life, parami na po tayo. Parami na po yung subscribers natin, mga viewers natin, yung mga sumusuporta. Maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta, sa mga subscribers, sa mga silent viewers natin na laging nandyan, tahimik lang, at saka sa mga OFW natin na walang sawang sumusuporta, sa mga laging nagko-comment na nagugustuhan nila yung ginagawa natin. Maraming salamat po mga ka-province life.